Tayo naman tayo dito sa hidden gem ng Tejeros Makati since the 1980s, ang Tachos Kamtuhan. Ang Tachos Kamtuhan ay kilala di lang sa masarap nilang kamto, kundi dahil din sa kanilang kiyampong, lechon, homemade Chinese kikiam, lengua asado at iba pa. Tara, food trip! Tapa daw tapa. Maka na yung tray. Sama mo ito sa tatlong extra rice. Nakasabaw. Ayan po yung kamto. Ito po yung pinapakot. Ayan yung asado sauce, ma'am. Opo, ng kikiam po. Opo, asadong bilo. Galawin ko po. Sige po.
Oo, pati na ako. Sabi ako, yan. Oo, mahilig yung magpapakasihon. Maliit na bata pero may oo, wag ganun pa siya. Alam mo na. Bulo-bulo. Diba, kalahati na sila. Kaya, Eh, kapila na! Thank you.